Hello mga boss. Maayong hapon sa inyong tanan. Magandang hapon sa inyong lahat. Nandito na tayo sa aming bahay. Tapos na yung maliligayang araw natin. Back to reality. So, nandito ko sa aming bahay ngayon. Kakarating ko lang galing sa work. Yan yung little boss namin na binisa namin ng diaper. Kasi parang yan. Ano natin dito sa sa kusina namin kasi madilim na ngayon. Ang oras na ba? 6:27 na gabi. Let there be light. Diba? So ganito lang yung bahay namin. Simpleng-simple lang yung bahay namin mga boss. Yan o. Yung bahay namin puno ng sampay. Lahat ng klaseng sampay rin dyan sa bahay namin. Simpleng-simple lang yung aming pamumuhay dito. Aming pamamahay. Diba? So, sa lahat ng mga nag-aaral dyan, sisikapin nating makatapos para maiahon tayo sa kahirapan. Pero naghihirap pa rin. Pero at least, diba? Bibigay natin yung pangangailangan na hindi tayo humingi ng pera sa ating mga magulang. Pahinga muna tayo ng gunti. Salamat din sa mga nag-subscribe sa aking channel, sa mga bagong subscribers ko. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, sana i-subscribe nyo ang aking channel. Ayan, maraming salamat para makapili na tayo ng bigas. O diba? Ang saya-saya. Masaya tayong lahat. Little boss namin. Bihis pa ng diaper. Mamaya. Kakain na tayo. Kumusta kayo dyan mga boss? Maayos ba ang inyong pamumuhay? At maayos ba ang inyong araw? Maganda ba ang inyong araw? Maganda ba ang inyong gising? Maganda ba ang inyong mukha? Hindi ko kaya. Ano siya? Sabi ko ng reaction. Alam niyo na yung exotic beauty. Ano talaga yan? Matagal talaga yung maubos yung exotic beauty. Diba? Made in Philippines kundi. Sorry ka. Made in Philippines. Yan ang kung ano. Kontrabida sa pelikula. Ito lang yung kwarto namin. Maliit lang yung kwarto namin. May kunting louting lang. Tapos dito pa, dilim pa dito. Goods pa rin yan, namalaban sa buhay. Dapat namalaban tayo sa buhay ng patas. Walang linalamangan. Kahit walang pera. Meron naman pera pero maliit lang. Saktong-sakto lang sa mga pang-araw-araw na gustuhin. Kulang ko nga minsan eh. Kulang ko nga minsan yung ano namin. Pero okay lang. Diba? Kumalaban, kumakayod. Para saan ka bumabangon? Para sa kape.